Nagpapatuloy ang mas malalim na investigasyon ng pulisya sa huling insidente ng pamamaril sa Sitio Hufana, Barangay San Vicente, Umingan, Pangasinan na ikinasawi ng isang 65 anyos na lola na kinilalang si Igleseria Ocariza na residente ng nasabing lugar. Ayon sa investigasyon ng pulisya, dakong alas 7 ng gabi noong Martes, naguhugas umano ng pinggan sa loob ng kanilang tahanan ng biktima nang biglang pumasok ang dalawang hindi pa nakikilalang lalaki. Dito pinaputukan ng isang sospek ang lola at agad umano silang tumakas sakay ng isang motorsiklo matapos ang pamamaril. Based po sa ating investigation, wala naman po silang kaaway, walang utang or away sa pag-aari. So personal po yung tinitignan nating dahilan kung bakit po siya binaril. So still ongoing po ang investigation. Nasa labas pa rin po yung mga tropa natin na nagkakandak ng mga backtracking at forward tracking kung saan po dumaan itong ating mga suspect. Nagtamo ng 2 tama ng bala sa katawan, partikular sa leeg at tagiliran ng biktima. Itinakbo pa ang biktima sa pagamutan ngunit agad ring binawian ng buhay. Nakarecover naman ng pulisya ng isang basyo ng bala at isang live ammunition mula sa caliber 9mm na baril sa crime scene. Ayon sa mister ng biktima, mabait at wala umanong kaaway ang biktima kahit hindi pa rin nila lubos maisip ang sinapit ng kanyang asawa. Hustisya ang kanilang panawagan. Sinaltugan ka di pakit ko sir ko kwa. Ada di balasan ko nga asawa ng sir. Inaraya na yung panadyo nagtikubita ni kwa. Bakit ko sir? Tata rimbara mo dito. Nasalubong ko duwang lalaki nga tutukan takon. Yung rumwardan nalpas din putukan sir. Tata inaraya di anak ko nga babae. Tatay, pinatlugan dati ko. Hangkom mo di sir. Haon ti pangpalpalat patak ta nakabunit da. Apo kasi na kami kumapo matulungan na kami dahito nga problema mi sir. Apo marisutin dahito nga problema. Patuloy na nagsasagawa ng backtracking ang pulisya at pinag-aaralan ang mga kuha ng CCTV sa lugar upang matukoy ang pagkakakilanlan ng mga sospek at pangunahing motibo sa pamamaril. So sa mga concern po or mga gusto na magbigay ng mga impormasyon sa amin patungkol po dito sa nangyaring shooting incident sa Barangay San Vicente, Umingan, ay maaari po kayong pumunta personally sa akin or sa tumawag sa ating mga hotline numbers kung kayo po ay natatakot na magbigay ng mga impormasyon. So, hoping po may tutulong po yung mga may bigay yung mga impormasyon. Lester Narag, Balitang, Solid North.